Ako masyadong buyat to YouTube. Ay, share mo, Babs. Good evening, ladies and gentlemen. With Uday. Hi! Make-up time and with Dogong Man. Dugong. I-share mo na sa ano. Yan, itatagugong. Mga tagugs. Surusuri ni Boss ako Dogonger. pakialam sa kanila. Hi! Hello, Ante. Lin Espiritu Vlog. Hello, good evening. Good evening, Uncle. Makayon. Maraming tayo bit, Uncle. Well, makisupas kami lang. Ang kisuning saan ka nga mga rimpas ng shopping dito ng Tigredo. Ang kasama mo. Bosse 0211 DCD. Hola, watching from Madrid. Hello. Michael Aben. Shout out from Abu Dhabi. Abien o Aben. Ana Rose. Hinate. Noverencelo. Oy. Ading Dano. Oh. Shout out. Asher Jade Waklan de la Cruz. Yung Noverencelo. boses mo, masyadong barag. Na? Yung boses ko? Ana Rose Hinate. Ate. Minda. Uy, may tumatawag si ate. May tumatawag. Ate, nakalive ako. Damdaman ton Minda. Hello from Germany. Nagrigat mo't masanjay. Apelido mo ate. Nakasawa ka siguro tikwa. Foreigner. German. Heriberto Sinesan. Watching from Abu Dhabi. Christian Bernardo. Ayan, naimbang rabida. Giti OFW. Naimbang bigat. Naimbang parbangon. Naimbang daw. Sabi mo, sa akin na lang tumawag. Ayan, si Madam Ubita po, ano na lang, mali itong napasukan namin kano. Ana Landagora, Catherine Antonio. Kita man. Hello po, naimbag nga rabi kada kayo amin. Dati kami, Binalonan, Pangasinan, Ana Rosinate. Miss ko ni Ading Royd. Awan ni Royd, dagtak eh. Nagisupot ni Chef Derabe, Roberto Sinesan, Ruel Berbero, Madam Soleng, oh! Arte kayo, no, yung madudan, 33 viewers na tayo. Mabaling kayo patayabon, ang ganda mo ate, Leni Espiritu Vlog. Huwag kang magpapanin lang sa yung nakikita kasi ngayong panahon na to, katang isip lamang yan. Jennifer Lazaro, Kerry Aromen, silang from Abu Dhabi, proud Ilocano. Ako na din pong tsawate, no, Belencelo. Adda, sumampat dan. Ayan, pa-share tayo, live tayo, talo ko. Tanong Mado TV viewers tayo to YouTube. Tuyak nag-live. Nagpuya ka tata, tilad ko, mga kadugong. Ann Montero, dita Kuwait. Ruel Barbero, oh! Roda Lagno, Mustante Suleng watching from Singapore. Ruel Barbero, rati kami Binalonan. Nanti Suleng, shoutout kantaman dito ko silapan ka. Wen, MG Jaguar UAE. Welma Vilicaria, from Rosales. Shoutout dito Baguio. Carrie Aromen, shoutout from Canada. Watching from Oman. Hi, Jennifer Lazaro, pintas ka talaga manang Suling. Ang anlaw na yun. Parang kami di contact lens ko niya. Rebecca Raquepo from Paco, Manila. Ito Ruel, makipangang kami supas. Ayan, happy birthday Mirna. Wow, I love you more, idol. Mirna, happy birthday from Nueva Ecija. Happy birthday to you. Padakkalam. Kasi ano padakkalan nato eh? Portrait lang kasi to eh. Paano padakkalan yung video? Diyan sa gilid ng mga... Ito? Sa gilid ah. Explore mo yan. Tanda size. Portrait ko na nagamit ito eh. Bas. Okay, maliit.
Sorry. Welcome to live chat member Garjo. Baliam tipis mo na cellphone mo kasi jay. Ay, usapin daw kayo. Hello, naka-live ba kami nante? Ay, totoo. Ang kamasumbatan ta madep di live ko. Inkargam location mo kata. Mala. Aan. Uy, nante, nakasagana di lechon men. Ano rarayok may garji kadwami sa bali karon nagserrekanda. Baka gibahan ka. Baka sa San Felipe. Baka nagserrekanda di San Felipe. Palapag. Kay bagak nga Bantog. sumarag kayo ti kamaisan ko na. Kumaisan. Di ba kamaisan yung nasa kilid noon? Kumaisan mo. Ambot ah. Mais. Tangi. Kalangkaan. Unas. Una saya. Unasan. Ay bagarabi kada kaya min apo ti 71 viewers tayo dito YouTube. Agbuya ka kami dito YouTube ni Aldi kanto mo kami nagbuy-buya. Ate. Aw mo ang kayo Tanan. makita. Ang tadan. Ayan kanain kami nagbuy-buya dito sa Canada. Thank you. Thank you so Muntik much. na kayong naligo. Apang kami ron mga nuray milang beta kiti kadami ante. Ag set up. Muntik na kayong naligo. Up. Wen. Wen. Hindi ta makatakis butsugan. Anak garon law na nga makapangpangan tata. Sa balikang kanagami. Nah. Gusto ka manditan ka dugbong. Aratadan na eh. Siguro dan tayo ko kini ko anta ko. Pagka ah? Bon, walang problema ka, joke ra mo. Di ta na pisto. Direksyon na lapad dyan, tawag mo trumwaran. Di ta ka nagpupustuan. Wanan tay. Tamaki pa lang kami. Ako pagpaliwasan di ta. Okay, bye-bye. Okay. Ikaw mo, lipaliwas mo, tayo Ading na. atras mo lang nan. Ding. Thank you. Lama. Ayan guys for the one, Sweetie Dems, thank you. Triple J, Kerry Aromin, Mega na Valencelo, na Ibang Rabi. Pinipaliwas na dito yun. Nakadress. Ayaw. Na. Di mo imbag. Di mo imbagang ka, nagkwasto mo. Ano mga na-inform, nakabakli sa Hindi kita nila kita sa likod mo. Palay. Na. Nga kita papadayit mo. Han. What's wrong with Nag-cute. Ay, nag-cute niya. school. Nagpo-school ka Kaya nag-cute. Min, Kailan yan? Hindi ko nakita yan. ang tagal ko hinintay nga ito. Ayun. Wala pa yung in-order ko kay Unica. Naiwan ko. Bukid talaga. Bukas Artoy Dan. Pang swimming mo siguro yun. Kamaingay. Ay, pag narapi ka na kayo amin, apo, niya ngayon, kasi ano ba nga makita dito eh. Ayun. City Dems. Buwan, blooming akta ako. Napay na banog. Natargita kami dirabi. Uy, mga tayo pa ikano, bes. Iji kami, di bangin nga si Mru. Di kami, isan ko na lagaro. Iji driver bilang, hindi, ang damang ubay. Kamaisa, nagtubtubo pa lang ako. Wan, datoy kami kwatata, datoy kami kamaisan. Kano ka na yan akin, Sulay? Dito'y direct na sa YouTube live. Wan, dito'y latan. Apa ya? Kano ka na yan akin? Ay, bumanggay. Pinagmamanggay di. Kano na yan ako? Pinagmamanggay di. Best. Best. Pinagmamanggagamod. Parang nga ako. Jai. Ay, Tatawagan mo natin po. Wayne. No, kananayan nga si Bo. Pumintas ka. Ay, naguro ka mo naman nirabi. So, awan na yan. Awan, ay, pilit ko at tayo. Kera Roman Habibi, Galbi, Nimbang Arabi. Damdama kami mga marami lang makasit up na giti kakadwami.
Arato ni pong tsawa ni Jagbirbiro kini pong. Wala. Arato mo Jagbirbiro Kaya, kini Kenji. Arato mo Jagbirbiro kini Roldan. Arato Dan. Tibito. Awanan. Agawan dati asawa dagi Kung to. nakikita ka rin, babang lang lusong mga dati ang Jawi. Dug. Na-issue tuloy. Apaya so like awan kay may Panay di- video mo. ata mo lang Pati pala dugong ko video. Ang kula mo ba? Tinaratak may ni Kwan. Kasi ano nga kami sa lalo si kami ng after 4 nga taon awan sibog na. Happy niya. Mapalka. Depende ata kami Kamay. no upat nga taon nga awan sibog yun ka agawid kayo magawid Oh, doon. nagkurarot mo naman. Nagkurot ta. Dam naman di kayo makaisbon. Ate, yung patungkol ka nung kinikaroon na ni Pawit na lakano tigarapon di ba na? Aji shout out na jag patungkol kanu di keyboardista tayo. Kuha. Pawit na kanon po doon na kanon tay pawit na garapunan tay so pagtungkol na. Ang namay mabaling ni surot di bagina. Wow. 10 years kanu kini Miriam kakaaskamot best. Patungkol ka. Kasi dagmagunaw ti lubong. Gusto ko nagasawa na sa pay dito bagada nga 20,000 Tuta- no to 2K di 2K ko na 2,000. won agsulak kami abot ay sa lambot ko 1999 Oh, no, pumasok ka no year 2K day 2K din, di ba? 2,000, yeah, 2,000. 2,000. Kunada ka Back to no. zero amin nga computer kung kunata nga Back to zero amin nga computer, agsulat amin nga abot. No, iso nga nagkasawa ni Uding nga nasapa. Pay magaim nga nagsulat. Gana tata. Siya abo mo latta. na peke pe dyan iskama ki jay Ang suling, the siding na titabay matang. Aan ko Nya to eh. Toy. Ito yung siding ko. siding jay tinga atano da siding na kano enti tinga ti matam adas adaba kabatog na di baba Guri ka. Awam mo. Awam mo siding na ito eh. Ay, Ay, hulog. Ay, na. kaya nga nabiyag nga siding What's up, mga kadugkong? Ate, nagtatama pa rin. Trabaho ko na mo. Talaga Sige, ba? ingat kayo. Dagatag pa shout out. Anak ni Bakir Channel. Ayan. Shout out Tita Malaysia. TJ TV Vlog. Naimbag nga rabi. Nyangay. Mirna Ventura Gutierrez. Awang pagtugkalan ka no. Awang pagtugkalan, mangkali ka abutin. Nati Galetes. Hello, kadugong Madam Suleng. At your service, At your- dugkong master. Alright! Samay kasi yagong nun mo niya. Babs, itakan nga kakwartan ba? Babs, sige, push mo. Tapos pinagdugdug ko. Kita, isulat yung content mo yan, kung ganak na eh. tapos rumor da takil Damo ba siya ni... Montero. ako yung Expression mo. Agsursuri mo, jila kay mo. so sorry Delete na niyo po siya na. Back to pa nga ka. Dugong ka lang nila kay ko. Kung namot na tama, asara mo. Baga na mga kadugdugong nila kay ko. Kanagdugong mala. Ang nasobra na chismis na. Richard Flores. Hello. Nagkisa kami ni Pongkay. Oo, na tayo baka Amy alas, hindi Bando, tayo bangit. Bridget Elaine Ramos, Bagngarapi, Bita Hong Kong. Umadado to viewers tayo, 130. baka naman awitan da kami mamuta Disneyland Disneyland na. Naimas to pa'y dugong won, ramanam ta dugong mo kita ay mga lak passport kunta baka da mga lakad niya mo isurot na chaperone Strot. Aji to pa'y lagi mo passport ako nga ko. gampo nang punan na kami nung kanan mer Kumot ko tong ni Udingon. ano adong tugtugan na po Awan na hanga uso kami ti COVID tatan so manuti matayo. eleksyon nga nino Balin di YouTube sibo. mo, Madam Suring, Nati Galetes, Ann Montero. Bikain lang at joke-joke mo. What? Kasi po ta, joke-joke lang dadya. Nakuha niyo na yung ano, yung box na niyo. Anak manakiapang managjoke lang nga talaga. Andun. ay i-try ko nga ipasend ni Kuya Orlito Miriam Carduan. May kayo atang pan Disney ay. dagintag Apantay kami di Disney. Right. Disney lang. Reels
Tayo mga kano, bes. Ang tayo. Abang pa'y tao. Sobrang ako. Pamigsa ka ni Kim Moksok ba sa kanila. Bagla, pamigsa nga kapso man. Pinakapso na ni Bob si tatay. Sana all pinakapsak 21 ang kung may kayo, madam. May kayo dito yung Ocean Park, Disneyland. Nadanto kwarta kami. Aga, travel kami doon. Nadanto kwarta kami. Nakapay kwarta na Dak may nalpas. Mali ka. Jai. Kung nalpas nga, dira pinto pa. Rin nabawa ni Bob si Dirabi, awan. Nalabog yung rupang. Makaangas sa iyo. Alam ba? Pagpunta na. Okay na. Ay, Bata. Tama na, mabas kayo man ka. Abay, joke lang. Damdawa kag-upload. Joke lang ajay mo. Mga kadogs. joke lang mga kadogs. Sana all ada karabaw na. Hanirabaw ko pa iso ni Bob si Dirabi. Takwa. Sinambot ko ta na Bartek. Mo. Sa nalinis agong na to nagidug. Nalinis kami nagong na Dirabi. Tanagidugong. Awam mo. Di na nga ko. Ituloy. Kung ano ituloy. Tapos kimaro pa hindi nabasang gikat ni Makma. Dinilpatan na lang. Ang naminsan. Hindi pa ko. Hello, Les Bangayan, Jenny Kamad, Uncle Bob sa Bartok Kakanarayan, Miriam, Pagpanusil ka na. Bakit Agagtugtog ka na Jollibee na. Michael Vlog, Roda Lagno. Pagpanusil ka nagtugtog. Ang angaw mo, ati, kwa, sabsabong tingiwa na kita nga, kwa, di ba? Nung kadwan nga na rasaw tingiwa na ka manot to. Uy, nanano. Isuling dyan mo. Amo na buto. Word. Karamihan nga narasaw ng iwa na mga nga nautog. Diyan mula kanya yun, ha. Nakita ko yung kulor mo grabe. Ano ni kadaktalan niya? Di mo nga yung pawit gaminan. May kagkanta di kalsada di Central Madam Buya kang bukal-bukal kami o kulukano. Ano, danto kwarta. Pampareing lang anti-world. Taktakal niya bagay na po. Uy, nagpaiso ay. Joke-joke lang ka dyan. Ay, ayam tingiwat hilukano. Apo, tawon mo sa Renato na kumatang. Sana all kadugdugong. Dito 99. Lloyd John Aguilar. Nemerin de la Cruz. Watching here from Hong Kong. Sila natural lang. Shout out, Pearly Shell. Arcos lang tidi lang ako nada. Korikong. Nya mo bagbagay mo takadugong, taklo patagong mo. Ang madimot. Ano gwapo nila. Gimot. Grabe. Sakit mo ba yun? Ikisnak yun di rabiin. Makautugwas. Mo dapat siya. Nanita na makautugwas. Ay, okay na tayo. Kawalan na kami apitado ko na. Kumisamot ko na. Ngayon nataltal ko ni Rick grabe. Karungum mo di Royd. Sana ulat na karabaw ti rabiin. Uy, naragsak ka bilang gawit ka. Berbero ka na ka ni antimakol. Adi ko Nabilin mati. selo. Berbero ka na Adi ka ko ni mati live antimakol. bo. CB1. Adi pinagsinsin ng tatyo. Ado, gayam te pagkat katawan dito HK. Te Ross Isabela. Hello. Nagtaki ka po agi jay babakla. An Montero nagtaki ka no ni Roy gaputi babakla. Yili mga bakla. Road trip. Shout out ating son. Nagpudo. Barang. Tapos niyang ubat. Wala na kinjing ko ba kanina alay pa. Kasi Jenny wala sumirok-siro ka. Ay, kinje ni Pong. Sa papagigam ko ni Nura at daw. Nasiputan jay pa Sa kalagsak nagdugong na darabi may kayo tumat Arda ano sulengan pa kaya Kasi nagchat una, ka. live ko yung Rochelle nga panangal sa akin Pero yan. nag-sit up ka nga. Bito, Nag-sit up niyo po kami. sa akin Supo yan. daw yung Bito kay Rochelle Ha? na pinangalan. Sino? Mag ano ka kasi sa Sabi yan? live. Marig ko ni Ate Rochelle. Siya Lawat nagpangalan tao. sa akin ng Bito. Dapat ano ti iawid mo nga Dado. paham. Yan nga pa. Manok. Ano naman nagpay sa Pero, tukan. Dati pagalaan roasted. yung tika manok ko din. And the Roy Garo, nagala ko dati ba? Right? Bun.
Kumatok Iba kong niya, my banana. favorite suling Bubong gravity lang. 30 yung Malakas. powers mo. Thank you. Wala ko dati. Nabayag ko man karutin ko mga nag-YouTube niya. Di Ikaw mayaman muna ko i-live ni mo, baka dati Sulingon. at sa Arlene na Catherine Ano? Fisher. nagdagala ko native. Ay, ano sinong mantiyag Fleur ala ko Jose. ti native. Naman o. Tinira na. Uubing mat nila kay mo siling agpipiyak kamot. Agpipiyak kamot. Nyakan, Michael Vlog, pipiyak ka. Pipiyak ko. Pagpipiyak ka. Katawa ng kami lang. Ang pipiyak ka kung nata bakit ka ngumisunan na sa inahin ka na sa Ay na, urmutan nyo ata. Nagtal na kayo. Ang kuha. Dugungan nyo ko naman. Dugungan nyo. Mga buti ka to yun sa dugongan. Lubing ko mabutag pa Les ilang Bangayan, Kasi kani Anotero, kalabag siya, ni kadugong. Clarissa Villa, from Saudi Arabia. Lubing ko maato yung butag pa ilang ko ma. Nobing ko pa ilang ko, ma'am. Dugdugong mo ito. Dugdugungan mo ito. Napapagilok ko. Jacket, native nga tao. Kahit ko native nga manok. Awang nobing tayat, basta dadugong na. Kanya lang? Awang karot yung ubing tayat, basta dadugong na. Ay masaje na ko na. Sa duduman. Kasla dudumon aja ka no, nakal na. Santo Niño, Tondo, Binalonan. Oh, yan. Shout out dita, Santo Niño, Yan, agad na. Jan Ray Rosario. Mm. Michael Vlog, joke lang kanain kayo bubuyan. Trot. Yan baga ako nalipat ako. Sino taglako ti kwa? Native nga manok. Asidag lang ang ordaneta binalunan lang. Mm. Lawak kasjay. Pre-delivery. Pre-delivery. Uray duwa nga Dapat kalaso. picture na. Best. Meron Anti pa tayong suling bet shout kanyang out, kalan. maganda ako. Wait. Nagmayat ka nga shout out, Suling. maganda ako. Doon. Nagmayat nga shout out ni maganda ako. Wanya. Shout out, maganda ako. Maganda ako, shout out, maganda ako. Manatawon mo natin suling. Manatawon ko ka nun, udeng. Ote. Didaktal ba? Nayanakak di pinagmamanggagarod. Mm. Ano tawag mo? Sige. Nya, nya. 500 ba yan yung binili namin? Uy, 500 ba? Sa iba bigay namin 600. Kanay Yun parang naman. may sabay sa amin. Datambutso na. Uy. Kanain Wako, ko ganun. Kasi di ba may ano kami? Arlene May Catherine. tambutso ba yung binigay namin sa inyo? Hanggang ko, hanggang Huwag gising ko kalimutan na. yung like and live nandun. Thank you so much. Ay, naimas. Ay, na. Animal kayo. Nakikigtutak Oh. pa eh. Shout out. Thank you so much, Sweetie Dems. Ancheta Eileen. Nanette Petros. Di pa rin. Salamat, Bel Marie. Di pa nang tanggol mo kini Babsi. Ay, balita. Sisiti doon ko. Thank you, Sweetie Dems. Ano na, pitulogana natin. Uy, tayo pa'y mangan. Tatay da pa'y uray kanya tayo. Yung manifesto. Siling watching from Imos Cavite, Nanette Petros. Alam, maturo kayo mata. Kayo nga puyat. At least dito yung halos mabasak amin nga comment yo. Jano Aquino, OFW Middle East Vlog. May Aquino, Ancheta Eileen. Mabasak amin ito yun, tapasit kayo nga kumkumin. Sa inyo lukluk ko na ding dana bungot ni manang na bebe. Manang na bebe. I miss Machit. Balaselo, Reds Ranjo. Hey, sound check. Hey, hello. Hey, Ay, sound check. Montero, nagpartak pa nga to dito ado ti, Hey, sound, hey. ado ti Agoy Buyang. Arlene Catherine siya. Ako na. Sana all. Uy, pansinin mo naman ako. Ante sila, Miss Libra, hello. Baby Togkeng. Nabilin sa'yo. Kapanandak mo na mga kakapsat live nakbat sa 9 p.m. Michael Vlog, Joker Caliboso, Gemma Ragutero, Aistero 17 Yol. Disuloy kasama ba si Ma'am Zenny Nueva? Hindi, pero dati, ano ako sa kanya, talent niya ako dati sa Zenny Nueva stage. Group niya. Mami ko pa rin yun. Nagkakasama pa rin naman kami. Miss your upload sa lingan ni Miss you. I miss you too, Jano Aquino. Thank you, Solid.
sabay lang umawa. Bets. Saan ka ba? Bets. Dito ba kakain? Sabi mo. Good man, kahit kung mapapalit ka. Kakagayan. Udeng. Lucel. Uchaw. Magsidogong. Para picture o? Oh, ito. Ay, tinatampay ni Makman. Ang kami diet niya. Awan naman yung wifi dyan, umalis kami. Kuya Kante, damdamat ko. Bye-bye.